One of our recent propagation is this Philodendron Birkin, and as you can see, meron na siyang progress. Makikita natin na meron ng papalabas na shoot, and I'm just so happy seeing 3 more babies in here, and this is such an exciting propagation kasi madami tayong makuha. Yung secret lang naman talaga nito, ngayon lang ulit siya nagkabagong dahon. So makikita naman natin na meron siyang dahong papalabas. Ayan. And medyo pumayat talaga siya. Super nakakapayat talaga kapag... Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, I'm here to update you about the propagated philodendrons. Maybe you'd wish to see them, so ipapakita ko sila sa inyo. And if you are interested, just keep watching. But before that, please do not forget to subscribe, tap the bell icon beside it so you'll be notified whenever we upload a new video. And if you are ready, let's begin! This video is requested by Sir Emman Lumboy, wherein he asked about the updates of our propagated philodendrons, and I'd love to show them to you. So today ipapakita ko sila. So this is our orange marmalade. We haven't propagated this, but since nadaanan na din ng camera, why not flex it? So our giant Miliona and all of the tricolors na nandito sa harap ng bahay namin. So this is so big, and I do hope you'll watch out for it kung kailan din namin siya mapopropagate, kasi yung problema talaga, wala pa kaming pot na paglalagyan sa kanya. I really need a huge pot for it. So, hindi ko pa mahanap-hanap yung babagay sa kanya. So, hahanapin ko kung saan ko siya makikita. Gusto ko yung mga recycled na tires. Yun yung bagay dito. So, we are in this area. Nababasa talaga itong mga philodendrons na nandito, but we aren't that afraid kasi alam naming will draining yung mga potting mix na ginagamit namin for them. So, since kakaulan lang din kanina, so nabasa talaga sila. Umulan po ng malakas early this morning. So, grabe yung pagkabasa nila. Medyo bumaha pa nga dito sa side na to. Although summer ngayon, pero malakas po yung ulan. And it is expected that these plants right here, talagang madudumi yung dahon nila. So, every time na umuulan, nadudumihan yung dahon nila kasi tumatalsik yung putek. I bought this Philodendron gloriosum before, na dalawa lang yung dahon, and I'm so happy na meron ng papalabas na pang-apat. Hindi po siya ganun kabilis tumubo. I do not know in your case if mabilis tumutubo yung gloriosum nyo, but for me, medyo mahina siya, so hindi siya gaano kabilis magbigay ng dahon. And this is our Birkin. We haven't touched this one from the time na binili namin to. Although na-repot, but hindi namin siya na-propagate. Last siya for me, ha? And also, our Philodendron silver sword na nagtitrail na talaga sa pole na ginawa namin sa kanya. Although maliit pa nga tong pole na to, it's not made up of PVC pipe kasi yung gawa sa kanya parang yung sirang billiard stick. This has been here with us for months now, and nung nabili namin siya, top cut siya. Ito yung itsura niya dati. So, hindi pa siya ganun ka-stable nung nabili namin. And we were even told na stable siya. Ito naman, yung anak ng milyon ang naampon ko. I believe we already had a video about it, wherein we actually propagated this Miliona. And the mother plant is here as well, which is also due for propagation. If you have any idea, and if you are from Bohol, baka naman alam nyo kung saan kami makakabili ng mga recycled tires na malalaki talaga na babagay dito sa mga milyon ng ganito. Before, nung usong-uso pa talaga yung mga plants, yung bagong labas, yung mga plants na ganito, I have been seeing those type of pots, but now, hindi ko na siya nakikitang pinopost. So, yun yung hinahanap ko ngayon kasi yun yung babagay dito. Yung problema kasi dito, planggana lang po yung nilalagyan namin. So, this is as well our neon pothos. So, kapatid po ito nung na-video namin na neon pothos, which I got from where I work. It's actually starting to climb sa mangga, and this is the top cut of our Philodendron Royal Queen. So ito siya, hindi pa siya gaanong nagba-bounce back, so hindi pa patayo lahat ng dahon, but meron na kaming nakikitang progress since yung mga dating dahon na nakalukot sa kanya are now slowly opening up. So etong dahon na makikita kong nakamaroon dito, talagang curly siya dati, and meron na siyang papalabas na new leaf as well. So it is a good sign of progress from the time na na-propagate namin siya. Ito naman yung mother plant, which is the base.
I'm seeing more than 3 babies that are growing on the exact opposite of the leaves, guys. So, ito yung mga babies na makikita natin. Mga kulay pula siya. So, the top has an opposite shoot as well. So, ito. And sobrang bilis lang natin mapalabas yung mga roots niya. So, this step is actually working for us so well. I do not know if it will work the same way on you, but I do hope so, ha. Kasi ito yung mga ginagawa namin. And so far, effective siya for us. So once nag-form na talaga, naging total shoot na siya, mag-i-increase tayo ng amount of soil na enough na ma-reach siya para mabilis na lumabas yung mga ugat niya. Once naka-feel kasi yung ugat na malapit siya sa soil, mabilis siyang magsasanga-sanga. Unlike din sa aerial roots na pinapabayaang nakahang lang. Once malapit yung shoot sa soil and maglalabas na siya ng mga roots, tutuloy-tuloy na yon and mabilis lalaki yung shoot na yon. So yun talaga yung ginagawa namin, mag-i-increase lang kami ng soil malapit dun sa shoot na gusto naming mabilis lumabas yung mga ugat. And yun, magtutuloy-tuloy na siya, lalabas na yung madaming root for a faster propagation. Kasi alam naman natin na yung normal propagation talaga na process dito sa atin will take longer compared dun sa mga na-produce through mass production sa ibang bansa. So yun lang talaga yung nabantayan namin na nagpapabilis ng pagpapadami ng mga shoots ng plants. Kaya dumadami sila nang hindi namin namamalayan. Since we are expecting more than 3 babies and through the tip that I have given you, ipapakita ko din kung ano yung mangyayari dito once nakapag-propagate na kami in the future or once meron na talagang shoot na tutuloy-tuloy na tutubo na lalaki dito. Kasi unlike other philodendrons, there are also philodendrons na hindi lalabas yung isang shoot kapag hindi mo nakuha yung isa pa. So, merong iba din na pwedeng sasabay-sabay yung mga shoots na lalabas. So, depende to. We'll see what will happen and i-update ko kayo in the future for this one. Klarong-klaro yung pagtubo ng mga shoot niya kasi it is a climbing philodendron and medyo malayo yung dahon dun sa next na dahon. So, hindi masyadong magkadikit. Makikita natin na there is really a space provided for those shoots that are about to come out, which is good for this one. So, lumalabas sila dun sa mga internodes ng philodendron na to. So, this is again the Philodendron Royal Queen or Mother Plant. You'll really see na medyo basa talaga yung soil niya. Siyempre po, umulan kanina and naulanan to, but there's nothing to worry kasi while draining ang potting mix and sobrang nag-heal na yung cut niya kasi napabilis nung nilagyan natin ng cinnamon powder. So, for those who haven't tried, cinnamon does the trick as well. So, let's move on to the other philodendrons on this side kasi meron pang iba dito na na-propagate namin and ipapakita ko din. This is our Philodendron Golden Dragon and since meron na kaming nakuha nito and in fact naibigay ko na kay mama. So itong sumusunod dito na lumalabas ngayon, makikita natin na lumalaki na siya and meron ding mga aerial roots na lumalabas. So we need to add some more soil as well para tumubo siya ng maayos and may pagkunan ng nutrients. This one is the mother of all the tricolors or most of the tricolors that we have here. Long before the plant craze begun, so ayan, marami na silang mga ganito. So nakapag-share sila sa amin. And what we did here is the same thing that I was telling you about when it comes to a faster way of propagating your philodendron. So ito, dinagdagan lang din to ng soil, guys. Kaya makikita natin na meron na siyang mga roots dyan and nagsasanga-sanga na siya sa ilalim. In fact, nung tumubo siya, nakalitaw po siya kasi nasa ibabaw siya ng cut. So nasa bandang gilid siya and nakalitaw talaga, wala siyang soil. So yung ginawa, we added some soil para merong pagkukunan ng nutrients yung mga lalabas na roots sa kanya. That way, mabilis naming makukuha ang shoot na to. And makikita naman natin, ayan. Nag-add siya ng potting mix dito nung time na gumagawa siya ng media for all the repottings that we will be making. So, ayan, dinagdagan niya to. Kaya naman meron na talagang mga shoots na lumalabas. Meron nang madami dun sa ilalim, pero yung mga makikita nating maliit, mga bagong labas yon. This is such a beautiful tricolor and I do hope that you agree that it looks healthy. Well, this one is our propagated red diamond. So, ito yung nasa video na Philodendron hacks. So, we uploaded about this. We used aloe vera for this one and meron na siyang lumabas na shoot. So,
nag-increase din kami ng konting potting mix dito and we will be increasing more amount of potting mix para mas mabilis dumami din yung shoot niya. Ayan, and super nag-heal na din yung cut niya. Medyo parang ilang weeks na din to or just a month ago na propagate namin to. So ayan, maganda na din yung top cut niya guys, and this is the base. Ganito na, medyo mataas na din yung itinubong shoot niya. So looking forward to propagate this and to have more red diamond here. It's a matter of patience and hard work, guys. So, mabilis lang naman talaga dumami yung philodendrons. And yung mga wini-wish mong plants, darating lang din yan sa'yo. Like all of these, a lot of our plants have been given to us and hindi ko ina-expect na darating to sa amin kasi merong iba na medyo pricey talaga. So, hindi ko na-afford. That's why I'm so happy na bigla na lang siyang dumating kahit hindi ko ina-expect. So, this one is a Warsiwiziae. Bagong shoot na naman to. And so far din sa mga napakita kong philodendrons, yung Royal Queen lang talaga yung nabili ko. So itong mga to guys, binigay lang to sa amin. This came from my sister, pero yung mama ko yung nagbigay sa akin. And ito din yung trick. Lumalabas din tong shoot, so parang nasa ibabaw siya. And nagdadagdag lang talaga kami ng soil enough na mag-reach dun sa bottom para lalabas agad yung mga roots. So ito, makikita natin na merong mga roots na siya dyan. So pag dumami na yung mga roots, saka natin ikakat. Yung enough na talaga para makapag-survive siya on its own. The Warsiwiziae isn't really that sensitive kasi sobrang bilis niyang mag-bounce back. Yung top cut nga, yung first time na nakapag-propagate kami nito, nag-stable siya kaagad in just a week. Pero parang more than 3 yata yung roots na meron yung top cut. Nag-bounce back siya kaagad, nagkaroon ng bagong dahon, and in less than a month, meron ng lumabas na mga aerial roots. So, sobrang bilis po mapadami ng Warsiwiziae. And hindi siya ganun kamahal, but it is super beautiful. Mukha siyang papaya, but it's a philodendron, guys. So let us move on to our latest propagation, which is the Philodendron Mayoy. So ito siya. Kumakapit talaga yung mga aerial roots niya kahit nasa semento, guys. So I didn't expect this to grow this way kasi akala ko sa kahoy lang kumakapit yung mga ganito. Pero sobrang kapit na kapit siya dito. Naaawa nga ako. But buhay na buhay siya and super healthy. So humahaba po siya, guys. Itong mga nakikita nating pula dito, they are new shoots that are about to come out, and this is growing exactly opposite dun sa kabilang leaf niya. Pero meron pong nagsabi na hindi siya mayoy kasi mukha din siyang radiatum. So, what do you think, guys? Kasi ako, yun lang yung sinabi. Binigay lang din to sa akin. So, sobrang dami ng mga philodendrons na nandito sa amin that were just given for free. So, this beautiful one here is our Mother Birkin. Ayan, and meron akong nakikitang bagong shoot na papalabas. So, ayan, yung red na makikita natin, ito yung shoot that is about to come out. And in fact, 3 sila, guys. So, merong 3 na inaabangan dito. So, ayan, bagong propagate lang din to. So, this is one of our recent propagations as well. So, usually, itong mga pinapakita ko sa inyo ngayon, mga bagong propagate po. So, nakalagay sila dito in one place. And this is our Philodendron Narrow Tiger Tooth, yung mother ng mga pinakita ko nung previous vlog na tumutubo na rin or papalaki na rin mga William, guys. So ito, madami siyang flowers, nag-bloom talaga siya. And swerteng-swerte kami ngayon na meron ng tumubong dahon kasi sobrang tagal, ilang months din na walang tumubong dahon sa kanya kasi hinayaan namin yung mga flowers, nakakapagpapayat po sila. If your philodendrons bloom, so pwede nyo silang tanggalin, guys, kasi talagang nakaka-apekto sila dun sa tubo ng plant. Anyway, philodendrons are being known for their beautiful foliage dun sa mga iba't ibang kulay na dahon, and hindi naman because of the flowers that they have. Usually, yung mga nagbo-bloom na ganito, matatanda na talaga. So, it's really up to you if you will let it stay or you may remove it kasi umaagaw siya ng nutrients na meron talaga para sa mga dahon ng phyllos na to. So, yun, guys, medyo quick update lang to. Thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. Like and subscribe!